Yan o, siya pa po ang sinami kung ganda, ako ang sinami, kung pima. Sabi mo lang. Kung ito lang, kung naman singit, kung dumosan. Siya ba tayo nag-aksi siya niya o siya eh? Gusto niya yun na. Saan pa? Siya. Pozo. Paano mo tayo mo? Kasi yung mga siya, sige, bumbuno siya. Eh, man! Bumbuno. Oh, siya!